Sa mga hindi po nakakalimot mag-subscribe sa ating channel, ay naniniwala akong sila yung may busilak ang puso at mabuti ang kalooban. Salamat po sa inyo. Naway pagpalain pa kayo. Simulan na natin. Papagpalang araw, Sir Casper. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Armando. 50 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari noong taong 1996 sa isang bayan na sakop sa Kabankalan. Ang nasabing lugar ay tinatawag na Binikel. Ang nasabing lugar ay sagana sa mga pananim. Matataba ang lupa at maraming mga malalawak na lupaing tinataniman ng tubo. Isa ang Binikel sa may pinakamaraming taniman ng tubo mula noon hanggang ngayon. Mababait ang mga tao at masasabi kong ang lugar ay pinapangarap na tirhan ng halos lahat ng turistang napapagawi doon. Maasikaso kasi ang mga mamamayan at mapagkawang gawa. Ako man ay nangarap na makapunta sa nasabing lugar. Nang marinig ko lang ito mula sa kwento ng aking ama. Nang ako nga ay nasa hustong edad na at natutong magmaneho, pumasok ako sa isang pabrika ng gilingan ng tubo para gawing asukal. Hindi ko napapangalanan pa. At nag-apply ako bilang isang driver. Dati kasi, kahit wala kang lisensya ay pwede na. Swerte namang natanggap ako, kaya kaagad akong nagtrabaho kinabukasan. Matapos ituro ng namamahala kung aling truck ba ang nakatakda kong imaneho, maayos ang aking sweldo at bukod pa doon, ang tip na ibinibigay ng mga nagpapagapas. Libre na din ang aming pagkain dahil kapag nagpapagapas ang mga may-ari ng malalaking tubuhan, ay ipinaghahanda na din nila kami ng pananghalian o minsan naman ay hapunan. Wala naman kasing regular na oras kung kailan kami magkakarga dahil kung may mga nagapas na, pinapahakot na namin kaagad ito sa mga manggagapas. Kahit madaling araw o hating gabi ay nagtatrabaho ang lahat para maihatid kaagad sa gilingan ng tubo ang mga produkto. Nang araw na iyon ay nagkaroon ako ng kontrata sa pagbiyahe papunta ng Binikel. May isang mayamang negosyante ang nagpapagapas at kailangan ng ikarga ang kanyang tubo. Maaga pa lang ay nagmaneho na ako, dala ang truck sa nasabing lugar. Kasama ko ang aking helper na si Gino, na siyang kausap ko habang nasa biyahe. Aniya, kinatatakutan daw ang nasabing lugar dahil pinag-uusapan ito sa amin. Ito raw ang literal na baryo ng mga aswang na nakatago sa mga mata ng normal na tao. Dati raw kasi ay kagaya namin ang mga residenteng nakatira doon. Pero nang may dumating na dayo at napangasawa ang isa sa pinakamayamang negosyante sa lugar, ay doon na nagsimula ang hawaan. Sa totoo lang ay naisip kong makakwentong bayan lang ang kababalaghang naririnig namin tungkol sa Binikel. Wala pa naman kasing nagpapatunay na totoo ang nasabing kwento. Siguro, kung ako ang tatanungin, maniniwala lamang ako kapag nakakita ako ng totoong aswang na kumakain ng tao. Medyo naging mahaba ang aming biyahe dahil ibang syudad na ang aming pinuntahan. 2:00 na iyon ng hapon nang dumating kami sa nasabing lugar.
Abala pa ang mga tao sa paggagapas, kaya bumusina ako bilang pahiwatig na maaari na silang magkarga. Nakita kong nagkatinginan sa amin ang mga trabahante, tsaka nagsiyukuan, kaya naman magalang ko din silang binate. Abala ang lahat at tila minabadali ang pagtatrabaho. Kulang-kulang nasa 50 mahigit din kasi ang mga taong nanggagapas. May iilang babae pang kasali. Sinalubong kami ng isang babaeng tingin ko ay nasa 25 anyos, nakabistida at ubod ng ganda. Aniya, siya ang anak ng may-ari ng tubuhan at siya na daw ang naatasang mamahala sa pagpapakarga. Tumango lamang ako at napaupo na sa harapan ng truck para magpalipas ng oras. Mabuti na lang at may baon akong dyaryo na pwede kong mabasa kapag naboboryong ako. Isang long bed na maaaring kargahan ng halos 25 toneladas ang aking minamaneho. At alam kong hindi iyon magiging madali. Kung matatapos man kaagad ang pagkakarga ay maaabutan ito ng halos madaling araw bago kami makabiyahe ulit pabalik sa gilingan. Si Gino ay inaya ako na mamasyal muna at babalik na lang kung kailan puno na ang truck. Hindi naman ako tumanggi dahil sumagi sa aking isipan ang pangalan ng lugar na ito na pinuntahan namin. At gusto kong mapatunayan kung totoo nga ba ang mga kwento. Gusto kong mapatunayan kung totoo nga ba talaga ang mga aswang. Nagpaalam ako sa may-ari ng tubo na mamamasyal muna kami. Tumango naman ang dalaga at sinabing maaari naman daw kaming mamasyal, pero kailangan naming kumain muna. Pinaunlakan ko ang kanilang imbitasyon, lalo na't nagpalabas na siya ng mesa sa labas at inihahandaan na ang mga kakaluto pa lang ng mga pagkain. Natakam tuloy ako at nakaramdam ng gutom, pero si Gino ay mariin akong tinititigan. Pabulong pa niyang sinabi na kung pwede ay huwag akong basta-bastang kakain, lalo na't nasa banyaga kaming syudad. Hindi naman daw ako inosente sa kung ano ang nais niyang ipahiwatig. Tatango pa sana ako, pero tumawa ang dalaga na nakaharap pala sa amin at sinabing wala daw kaming dapat ipag-aalala dahil kung natatakot lang kaming mahawaan, hindi naman daw nakakahawa ang mga pagkaing kusang loob na isinisilbi ng mga aswang sa mga taong kagaya namin. Hindi ako nakapagsalita at nanlalaki ang mga matang napatingin kay Gino. Pareho kaming naging balisa at nataranta sa sinabi ng dalaga. Paano na lang kung aswang pala ito at kami na ang maging hapunan niya mamaya? Muling humalakhak ang babae, sabay sabing nagbibiro lang naman daw siya sa kanyang sinabi. Lalo na't siya man ay natatakot din daw sa mga aswang. Sa halip na matakot ay napangiti na lang din kami at inisip na palabiro din pala ang taga rito. Tinawag niya kami para makakain na ng tanghaliang napahapon na at sinisilbihan. Natakam kami sa mga pagkaing inihanda nila at nagpasalamat ng mabusog kami. Kasabay naming kumain ang mga manggagapas na karamihan pala sa kanila ay mga magkakamag-anak lang. Matapos kumain, nagpaalam kami ng aking kasama na papasyal sa baryo. Ang babae ay naghabilin na huwag daw kaming lalayo at bago pa lang daw kami sa nasabing lugar. Tumango lang ako at naglakad na kami
nang inaya ako ng aking kasama. Medyo malayo-layo din ang baryo nila. Sa tansya ko ay aabutin din ng 20 minuto bago makarating sa tinatawag nilang talipapa o palengke kung tawagin sa amin. May iilang nakakasalubong kaming mga mamimili. Puro may mga bitbit na plastik ang mga tao na tila karne. Napaharap tuloy ako kay Gino, sabay tanong kung puro ba mamamayan ang mga tao dito. Dahil walang lumalabas ng palengke nang walang dalang pinamili. Karamihan pa nga sa kanila ay animoy, hirap na bitbit ang mabigat na plastik na hindi ko naman matukoy kung ano ang laman. Kibit-balikat lamang ang naisagot ni Gino sa akin. Siya man ay wala ding alam kahit pa ilang beses na siyang nakabalik sa baryong ito. Hindi naman kasi sila gumagala ng driver na dati ay sinasamahan niya. Hindi na din ako nagtanong at sa halip ay inaya na lamang siyang pumasok din sa talipapa para magtingin-tingin ng kanilang mga paninda. Hindi ko naman alam na iyon pala ang magdadala ng bangungot sa akin dahil sa mga bagay na tumambad sa akin doon. Isang gwardya ang sumalubong sa amin at tinitigan kami sa mga mata. Nagulat ako dahil habang kinakausap niya kami, napansin kong wala akong refleksyon sa kanyang mga mata. Aatras na sana ako nang akbayan ako ni Gino at siyang nagsabi sa gwardya kung aling tindahan ba ngayon ang may bagong kakakatay lang na karne. Maayos namang kausap ang gwardya, magalang at palangiti. Pero iyon nga lang, natatakot ako sa paraan ng pagtitig niya. Hindi ko maiwasang makaramdam ng kilabot habang papalapit kami sa tindahang sinasabi niya. Isa iyong kataya na may nakasabit na sangkatutak na karne, pero nahindik ako dahil hindi ito mga hayop, kundi tinadtad na mga karne ng tao. Bigla akong pinagpawisan ng malapot at namutla. Pakiramdam ko ay tila kandilang dahan-dahang nauupos ang aking mga paa at nawalan ako ng lakas ng loob para lumakad. Hindi ko alam kung alin ang una kong gagawin, tatakbo o magsisigaw ba, dahil may nakita akong mga karne ng tao na tila pagkain lang kong isabit ng mga tendera sa kanilang mga pwesto. Bago pa man ako makagawa ng hakbang ay hinawakan ni Gino ang aking balikat at saka piniga. Gusto kong umiyak, sa totoo lang. Lalo na't ilan sa mga nakikita ko ay mga kabataang hiwa-hiwalay na ang katawan na nakasabit sa sabitan na naghihintay maibenta. Muntikan pa nga ako mapasukan ng may isang karinderya din doong nagbebenta ng ulam, pero karne ng tao pa din ang pangunahing putahin nila. Nanginginig na inalalayan ako ni Gino nang lapitan kami ng isang tanod at may hawak na batuta. Tinanong po kami kung ano raw ang problema at inalalayan na lang daw ako ng aking kasama. Magalang na sinabi ni Gino na hindi kasi ako nagtanghalian kaya mukha na akong mahihimatay. Humahalakhak ang lalaki sabay sabing, mamili lang kami ng ulam sa mga karinderya at presko daw ang mga ito. Pagkaramdam ko tuloy ay magkakasakit ako. Sumamang lalo ang aking pagkaramdam at nagmamakaawang tumingin kay Gino. Nakakaintinding tumango ito sabay sabing uuwi na kami. Mabuti na lang ay kabisado niya ang daan pabalik sa lugar kung saan ko iniwan ang truck.
Habang papalayo kami sa talipapa, ay nagkwento siya na dati daw ay nakapunta na siya sa nasabing lugar. Totoo raw ang usap-usapang baryo ng mga aswang at ang isang lugar sa Binikel ang magpapatunay niyon. Marami na kasi ang naligaw sa nasabing lugar at hindi na nakakabalik. Yung iba naman ay nakabalik nga, pero itinuring na nilang pangalawang buhay. Karamihan sa mga nakaligtas ay nanumpang hindi na daw babalik sa nasabing lugar. Kaya naman nawala na ako ng gana na bumalik pa talaga sa lugar na ito. Ngayon ay alam ko na ang tungkol sa baryo at hindi lang ito basta kwento lang. Sa katunayan ay napapalibutan ng nagtataasang pader ang buong baryo upang maiwasan ang pagpunta nila sa lugar ng mga normal na tao para maiwasan ang pambibiktima. Kakaiba kasi ang mga aswang sa Binikel. Hindi na nila kailangan pang magbago ng anyo para makapanakmal ng tao. Ayon kay Gino, gumagamit ang mga ito ng espesyal na langis para magkaroon sila ng kakayahan na makapangbiktima nang hindi man lang natin mapapansin. Karamihan din sa naliligaw sa aming lugar ay ang mga balbal na lang daw na napag-utusan ng matataas na antas ng aswang para magnakaw ng mga patay o may sakit na tao at papalitan na lang ng katawan ng saging para iisipin ng mga kapamilya na nariyan lang naman ang kanilang kaanak na nahimlay. Ang matapang na aswang sa ngayon ay iyong mga yanggaw na hindi kontrolado ang kanilang pagkaaswang at nagagawa pang makipagbuno ng tao kahit anumang oras. Tila sila'y lasing na nawawala ng hiya o delikadesa kapag nakakaamoy ng sariwang dugo ng tao. Samantalang iyong matatagal ng mga naging aswang ay kampante lang na nagtatago sa kanilang baryo at naghihintay kung kailan dadatnan ng karne ng tao para mabusog ang nagugutom nilang tiyan. Nakahinga ako ng maluwang nang makarating kami sa aking truck. Malapit na itong mapuno at sinalubong kami ng anak ng negosyante. May inialok itong pagkain na tatanggihan ko sana pero nag-insist siya at hinila kami sa loob ng kanilang bahay. Wala raw ang kanyang papa dahil may mahalaga itong nilalakad. Pero nasa loob ang kanyang ina na abala sa pagluluto. Magalang kaming binati nito na pinilit kong ikinangiti. Sa dami ng mga nalalaman ko ngayong araw ay bigla akong nahapo at ang aking lakas ay basta na lang naglaho na parang maghapon akong may pasang mabigat. Habang nakatitig ako sa babae, natiti akong sila man ay aswang pero kayang kontrolin ang kanilang pagkaaswang. Hindi kasi sila kagaya noong nasa talipapa na kay babangis at halos hubaran ka na sa kakatingin para lang malaman kung isa kang aswang o hindi. May salamin ang dingding malapit sa kusina at doon nakatayo ang babae. Pinigilan ko ang aking sarili na manginig na naman at atakihin sa sobrang takot dahil ayaw kong maalarma sila at baka gawin kaming hapunan. Nadiscover ko lang kasi na sila pala ay walang refleksyon sa salamin pero may anino. Isang kakatuwang kakayahan ng aswang na hindi ko alam na posible pala. Kung paano nangyari iyon ay hindi ko rin alam. Isa lang ang natitiyak ko. Delikado na kung babalik pa ako sa lugar na ito. Masayang pumasyal sa mga baryo na may baong kwento. Pero tiyakin natin na
hindi tayo mapapahamak. Sakali mang may mapansin tayong kakaiba na maaaring magbunyag sa itinatago nilang lihim. Sa awa ng Diyos ay nakauwi naman kami ng ligtas at yung pamilya na aswang na aming pinasukan ay hindi naman kami ginalaw. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa pakikinig. Armando ng Kabangkalan.